Good morning, good afternoon, good evening. At uh, ito may bago tayong balita at uh, maganda ito kasi first day ngayong araw na ito unang araw ng ating pangulo dyan sa Japan pero alam ba niyo may positibo na agad. Kasi ang report na inlabas ng Office of the President tat or uh, aabot o tinatayang 10,000 na bagong trabaho. 10,000 jobs ang pwedeng uh, maiproduce ng mga Japanese businessman na magpapalaki ng negosyo dito sa Pilipinas. Ito ay matapos makumbinsi ng ating Pangulo ang uh, Japanese uh, business group okay, na maglagay ng palakasin ng negosyo rito, yung semiconductor uh, company. Okay, alam mo naman, pagdating sa electronics, eh, yeah. Magaling talaga ang China, ang ano dyan, ang Japan. So yan po yung positibo kaagad at magandang balita. Just imagine, unang araw pa lang ay eh, 10,000 jobs ang pwede hong uh, magkaroon ng trabaho sa pagpapalaki ng negosyo ng Chinese firm dito sa Pilipinas. Okay? Ang gandang balita niyan sa una pa lang. Mukhang madali yatang maka ang mga Japanese Investor pumasok ng Pilipinas Kasi nga, matagal nang malalim Ang relasyon ng Pilipinas at ng Japan Kaya siguro ganun Madaling makumbinsi Kaya po, uh, good news kaagad sa unang araw pala Okay? Ano yung masasabi dyan? Isa ho sa ating mga balita pa rin Ngayong uh, araw na ito Ay ito hong issue naman na controversial Pero dapat pag-usapan at palay-paliwanag na mabuti Ang ROTC na pinag-uusapan paano kalang batas na maging mandatory sa ating mga kabataang nag-aaral. Kasi po, idinei ni Secretary Galvez ng Department of National Defense na napakahalaga ng ROTC sa kabataan. Itinuturi nga niya ito na maganda sa kalusugan, mental health, okay? at seguridad, proteksyon sa ating mga kabataan at sa kailang pamilya. At makakatulong din sa oras ng pangailangan ng gobyerno sa mga kalamidad at iba pa Kaya walang nakikita Si Sekretary Galvez Ng Department of National Defense Na hindi magiging positibo ang, magig ang bunga ng mandatory ROTC sa mga bata Okay So magandang galaw po ito Dahil nang gagaling sa Department of National Defense Ang kanyang mga paliwanag Na alam natin na sila yung nakaprod Ang ating forces of the Philippines Sa anumang mga problema ng ating bansa At ang kabataan mahalagang magkaroon ng training sa katulad ng training sa military para ho mapakinabangan sa oras na mga pagkakataong kailangan sila. Hindi pa man nangyayari pero alam naman natin maraming pagsubok sa kalamidad sa ating bansa. At kasama sa training dyan kung paano yung rescue, paano yung pagsasalba ng buhay, are-arean ng bawat pamilyang Pilipinong biktima. So ayan po, magandang balita yan uh, mandatory ang pinag-uusapan dito na uh, sa mga estudyante. At pag naging batas ito, mukhang magiging maayos yan. Okay. Sunod na ating pag-usapan na itong inflation kasi talagang ito ay hindi biro although ito ay hindi lang problema ng Pilipino. Problema ito sa buong mundo. Inflation, yung mataas na presyo ng mga bilihin dahil ng epekto ng fuel. Sabi nyo, inuulit natin madalas itong isong-isong ito dahil kasi alam nyo, ramdam natin at ramdam ng mga Pilipino. Sino Pilipino hindi makakaramdam ng mataas na bilihin? Talagang mataas eh. Pag gumalaw ang fuel, mataas lahat ng bayarin. At hirap na ang mga manggagawang Pilipino na minimum lang ang kinikita. Di lalo na po yung walang income na regular. Mas magiging kawawa. Kaya nga, yung nangyari na 8.7% na inflation rate nitong nakaraang Januari, dapat mabahala tayo lahat yan. Hindi dapat nangyari yan. Noong December, okay lang Christmas, lahat gumagastos, lahat ay may pangailangan. Kaya naman siguro tumaas ng 7.8% ang, ang, ano nun, ang inflation. Pero ngayon, mas tumaas ng bagong taon, January, na naniniwala tayong naglaylo na, nagtipid na yung mga tao, baka kakunti na. Pero ay bakit tumaas naman? Ang hindi biro, mataas talaga yung 8.7%. So ito yung sanay pagtuunan ng pansin ng ating pamahalaan sa kailang pagbabalik mula sa biyahe sa Japan. Kasi ho, hindi pwede. Kasi pag, pag, tumataas ang mga bilihin, masang Pilipino ang tinatamaan dito. Ang mga politiko, negosyante, o mayamang sektor, baliwala yan. bare lang. Pero sa mahirap, labor sector, driver, farmers, estudyante, simpleng mamamayan, yan ang tatamaan. Yan ang dapat unahin ng ating Pangulo sa kailang pagbabalik Alam kong alam niya dahil sinabi na nga ng Pangulo bago si umalis Medyo nagulat siya niya sa rate na yan na inilabas ng Philippine East Statistics Authority ng gobyerno na ganyang kataas ang pagsipa Problema po talaga yan Okay, sunod na ating pag-usapan Ayun po, ito para update naman do sa lapid uh, Villamor uh, case sa ano for resolution na po sabi ng uh, prosecutor ng Department of Justice for resolution na hindi natin alam kung kailan ano ba yung resolution yan aabangan din natin dalawa lang muna pwedeng mangyari sa resolution i-dismiss yung kaso or i yung kaso ibig sabihin may basehan ito ay matapos po na mag-file kahapon ng counter abit abit na po ang kampo at mga abogado ni General Bantan so yun naman lang, lang naman ang hinihintay ng prosecutor i-evaluate nila tapos resolusyon. Yung resolution yan, hindi natin alam kung kailang gagawin, pero ating aabangan. Kasi yan po yung magiging buhay. Ang kaso ba ay matutuloy patungo ng korte o hindi na? Double murder po ang pinag-uusapan dyan. So yan po yung update. Abangan po ninyo kung anong gagawin dyan ng mga prosecutor na may hawak ng kasong ito. Okay. Samantala, malitang sports naman. Sinasama natin ito dahil painit ng painit. Malapit na ho yung Uh, All-Star Game ng NBA Tapos malapit na rin yung playoffs pagdating ng uh, April playoffs na Eh, di February na ngayon At marami na Rico doon Wala na si Westbrook Sa LA Dapat lang naman kasi talagang Wala siyang ginagawa doon At ngayon po ay si uh, The Angelo Russell Na dating taga LA Day Nagbabalik So tatlo yung nakuha ng LA Na bagong player na Uh, shooter, depende uh, magaling magdepensa at uh, power forward, small forward so tatlo. Ang mga bata, 23 years old at dalawang 26 years old so mga batang player yan. Ang isa sa mga bagong balita ngayon, Naku, matindi. Si uh, Kevin Duran ng Nets, ano ha? Aba nakuha na ho, nandoon na sa Phoenix. Ha? Nagkaroon din ng doon Meron din mga players na ipinalit. Okay? Naon na po yung rigudo na yan or pagpapalit ng mga players nung no, si Erving ay mula sa Nets napunta ng uh, Dallas. Kasi ho, uh, February 9, bukas pa yon Sabado sa Pilipinas, ang deadline ng trade pagpapalit ng mga players ngayong uh, month na ito. Kaya hinabo lahat. Balita ko, mawala si Roy Westbrook sa LA, nandiyan nga si uh, Diangelo Angelo Grasel, Angel no si, uh, si Russell, no, yung isang bagong player, ay ito naman yung mukhang may bago pang mangyayari. Ah, kaya abang-abang din. Ha? Alam nyo, kaya ko ina-update ito, maraming Pilipinong nanonood ng basketball, NBA. Hindi lang dito sa Pilipinas. Mga overseas Pilipino sa or uh, uh Pilipino or overseas Filipino workers pagka may time sila nanonood ng basketball. Kaya ina-update ko rin kayo. Okay? Dito ho sa Mike Abe uh, Opinions, lahat ng mga nangyayari, Facebook page at YouTube channel kaya mag-subscribe kayo at mag-follow ay ating mga pinag-uusapan dito. Okay. Salamat po.